Nicole and Chris. Magandang araw. Itago niyo na lang ako sa pangalang Pepel. Totoong palayo ko yon, by the way. Pero pamilya ko lang ang nakakaalam. Ang kwento, nung ipinanganak daw ako, sobrang puti ko. When my lolo saw me for the first time, sabi niya, kasing puti daw ako ng papel. Simula noon, tinawag na niya akong Pepel. The rest of my family did the same. Pero hindi naman tungkol sa akin ang sulat ko. Tungkol ito sa mommy ko, who turned 84 last January 2. Uy, belated happy birthday, Mudra! Belated! Makakalimutan na ang nanay ko tambalan. Madalas hinahanap niya ang salamin niya na all the while, nakapatong sa ulo niya. Minsan pupunta siya sa malapit na tindahan pero babalik agad kasi nakalimutan niya kung ano ang bibilhin niya. Hapunan pa lang, nakalimutan na niya kung anong ulam niya ng pananghalian. Ano ito, part 84? 42 lang ako, parehas kami ng symptoms. I'm scared. Nakakaloka. Yung pustiso niya na pinagawa ko na pagkamahal-mahal, lagi niya nakakalimutang isuot. Habang lumilipas ang mga taon, padami ng padami ang mga nakakalimutan niya. Minsan nga nag-aalala ko na baka isang araw, makalimutan niya din ako. Normal ata yun kapag nagkakaedad na. Kaya ngayong araw na ito, may mga bagay na gusto sana akong ipaalala sa mommy ko. Alam ko naman na makakalimutan niya din ito pagkatapos basahin ni Nicole. Pero at least, habang binabasa, maalala niya. Gusto kong ipaalala kay mommy na para sa akin, she is the best mother that ever lived. Kung mabubuhay ako ulit tapos papipiliin ako ng mommy, siya pa din ang pipiliin ko. She has raised me and has taken good care of me the best way that she can. Pasensyosa kasi ang nanay ko tambalan. Naiintindihan niya kung bakit ayoko ng pandesal kasi pakiramdam ko may alikabok. Pilit niyang inuunawa na ayoko ng giniling kasi feeling ko kinain na, bakit kakainin ko pa ulit? Oo nga naman. Ayan tuloy, iba ng pagtingin ko sa giniling. Sinira mo ang pagtingin ko sa Sarap na sarap pa giniling. naman kami doon. Ikaw masyado ka maselan, ha? Ang selan mo, porke maputi ka, Pepel, ha? Ayun na nga, pilit niyang inuunawa na ayoko ng giniling kasi feeling ko, kinain na nga, bakit kakainin ko pa ulit? Kami yung lagi niyang inuuna. Hindi niya iniisip yung sarili niya. Dream niya magkaroon ng bahay dati. When she had the money, she had to choose. Bibilhin ba niya yung dream house niya na may mga fruit trees sa bakuran or gagamitin niya sa pagpapaaral ng 5 anak? Pinili niya yung fruit trees. Charot! Charot lang! Pinili niya siyempre yung pag-aralin ang kanyang 5 anak. Nakapagtapos kaming lahat sa kolehiyo, wala nga lang siyang sariling bahay. When I was growing up, my mommy was there in every heartbreak. When I broke up with my first boyfriend, heartbroken din siya. Nakipag-break ako kasi yung boyfriend ko dati, kapag nag-joke ka ngayon, bukas patatawa. May delay. Buffering. Hindi maintindihan ng nanay ko why it was a big issue for me. Pero dahil napagdesisyonan ko na, she supported me. Ganun yung nanay ko. Suporta lang ng suporta. When I was a new mom, she was there to guide me. Ang yabang ko pa dati. Sabi ko, nagbasa naman ako ng madaming libro
at nanood na madaming tutorials on how to care for a newborn. Pero unang gabi pa lang, walang tigil sa kaiiyak yung anak ko. Sinundo ko tuloy ang mommy ko the next day, and she stayed with us for 3 months hanggang makakuha na kami ng yaya who stayed for us for years. My mom has always been there to celebrate with me kapag may magandang nangyayari sa buhay ko. Siya yung unang masaya para sa akin talaga. Nung natuto ako magluto, super proud siya. When our home was being built, dinala ko siya, and she was very happy to see that finally, I will have a house in the city. Silent cheerleader ko ang nanay ko. At syempre prayer warrior. Ipinakita sa akin ng mommy ko na hindi natatapos ang pagiging ina kapag napatapos sa pag-aaral ang mga anak. Hindi natatapos ang pagiging ina kapag nag-asawa ng anak at hindi niya nakasama sa bahay. Ang ina ay mananatiling ina hanggang sa huli niyang hininga. Ganun siya eh. Hanggang ngayon, ang lalaki na naming mga anak niya, kami pa din ang nasa isip niya. Ngayong 84 years old na siya, sana maalala palagi ng mommy ko na lagi akong nandito para sa kanya. Kahit gaano ako kabisi at kahit magkalayo kami, I will always find the time to take her out on dates. We will eat out. Kakain kami ng bulalo for lunch kahit tirik na tirik ang araw at pinagpapawisan na lahat ng parte ng katawan ko na pwedeng pawisan. Mahilig kasi sa sabaw ang mami. May sabaw lagi ang pagkain niya. We will do grocery together kahit sobrang tagal dahil binabasa niya ang bawat label bago ilagay sa cart. Ang wish ko ngayong birthday niya ay sana tigilan na niya ang pag-iipon ng mga pinaglagyan ng ice cream, mga lata ng gatas at biskwit, mga ballpen na hindi sumusulat, mga plastic na butas, mga lumang reseta ng doktor, mga resibo na mga binili niya noong 1990s, at mga tsinelas na pigtas. Sana maalala ng nanay ko na itapon na ang mga bagay na sira at hindi na ginagamit. Please say a prayer for my mom. Sana biyayaan pa siya ng maraming healthy years. We still have places to go, and I cannot wait na matapos itong pandemic para makabiyahe kami ulit. Nakasakay naman na kami sa Singapore Flyer. Nakapag-parasail sa Bora. Nakasakay sa tuktuk sa Thailand at nakapunta sa Disneyland Hong Kong. Still, I want to bring her to a lot of other places. So dear Lord, please grant us more years. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Sigurado akong nakangiti ang nanay ko habang nakikinig sa inyo. Ang inyong tambalanista, Pepel. Wow naman, ang ganda. Ang ganda ng pagpupugay sa iyong nanay. Kaya alam mo, partner, ang pagpupugay sa nanay ay hindi lang talaga pag Mother's Day. Every day, pwede mong bigyang pugay ang iyong nanay. And ang ganda lang ng isipin na nakikinig ngayon ang nanay mo, Pepel. At kung hindi man siya nakikinig ngayon dahil nakalimutan niya makinig sa tambalan or hindi kayo na nakatutok ngayon, okay lang kasi live naman tayo sa Facebook. So pwede niyong balikan. Oo, yes. yun, pwede niyong balikan yung episode na ito sa Facebook ng Love Radio Manila. So yun, alam mo, yan talaga partner yung bongga sa pagiging nanay. Totoo talaga yung
iuuna yung anak versus yourself. At hindi lang naman nanay, baka magselos yung mga pudra. Magselos yung mga tatay na nakatutok Sabi na, ngayon. ayun na naman, mga Ayan na nanay. naman, nanay na. Oo. Huwag ka mag-alala. Sa Father's Day, ikaw, ang bida. Pero okay lang naman, hindi naman daw sensitive ang Oo, ang mga correct. tatay. Totoo. Pinapalabi na yan. Kumbaga, pinapaubaya na yan sa mga Oo, nanay. Tama, 'di ba? And alam mo, nakakatuwa lang itong perspective ni Pepel para sa kanyang nanay, no, na gusto niya pang tumagal na maraming taon para naman mas ma-experience pa ni nanay yung kabonggahan ng life, 'di ba? Correct. Feeling ko nga kulang na lang, sabi niya gusto ko pa po mag-bungee jumping si nanay sa Macau. Makapag-skydiving sa Dubai. Why not, 'di ba? Nakaluluwag-luwag, partner. Ang Why mga not? kwento, Correct. diba? Nakapag-tuktok sa Thailand. Oo. Diba? Tayo nakapag-tricycle sa Dapitan. Diba? Nakapag-Singapore Flyer. Nakapag-parasail sa Bora. O, taray. Oo, sana naging kaibigan ka din namin Ayan noon na naman pa. tayo. Para nakasakay din ulit sa tuktok. Ayan na naman tayo sa makikipagkaibigan sa mga mukhang mayayaman at nakaluluwag-luwag. Oo, may yaya, may kasambahay. Oh, diba? Why not? Oo. Diba? Nakapag-Disneyland Hong Kong. Iba din. Pero natutuwa kami sa pagpupugay na binigay mo sa iyong nanay. At dapat naman talagang bigyang pugay ang iyong nanay. Tama. Sa lahat ng mga effort na ginawa niya para sa inyo. And motherhood doesn't stop. Tama ka sa pagpapatapos ng mga anak. Hanggang nanay siya, 'di ba? Hanggat humihinga pa ang nanay natin, nanay yan. Napakaganda ng mensaheng ito para sa ating lahat na nakikinig ngayon at sa mga nanonood din sa Facebook Live, di ba? Hindi lamang yung nanay ni Pepel yung Kundi ipagdasal natin. lahat ng mga nanay. Ngayong oras na ito, ngayong Correct. araw na ito, paglaanan po natin sila ng ilang minuto na ipagdasal na sana ma-extend pa ang buhay nila. Correct. Di Yung ba? dumami pa ng maraming taon. Yes. Tandaan mo kung ikaw madami ka ng hinihila-hila sa mukha mo kasi feeling mo matanda ka na, paano na lang yung nanay mo? Paano Tama. na lang yung tatay mo? 'Di ba? Correct. Yung isa sa mga pinakamadramang parang video na ginawa natin dito sa Love Radio Manila on Father's Day, hindi ko makakalimutan is yung hawakan mo yung kamay ng tatay mo. 'Di ba? And at this point, it's very dramatic, nakaka-emo yun kasi sa kamay mo makikita lahat ng lalo na pag matanda na. Yes. Hindi mo na Mako-compare mo kasi correct yung kamay eh. mo sa kamay niya. Tama. Tapos makikita mo talaga yung kamay na pagod, yung kamay na wrinkled. Hindi na lang kung halimbawa yung nanay mo up until the end fashionista at bonggang-bongga. Wala pa kasi kung alam na may mga hinihilang botox sa kamay, may mga ganun sa kamay eh. So, usually, nakikita na talaga yung mga ebidensya sa mga leeg, tsaka sa mga kamay. Yes, diba? Kasi yes. yun talaga yung mga kumukulubot. Yung mga mukha, banat man Madadaya yan. pa yung mukha Oo, eh. madadaya pa yan. Pero yung kamay, hindi pa eh. So, Wala kahit naka-manicure pa yan, na kahit na sobrang ganda naka-manicure, 'di ba? Makikita mo pa rin na matanda na. And yun yung magandang gawin nyo ngayong oras na ito. Tingnan nyo po yung kamay ng mga nanay nyo. Pero hindi Tapos habang kudkurin nyo po pagkatapos kung sa tingin po ninyo masyado na maraming cuticle. Magandang bonding na rin Ilabas yan. mo na rin yung cuticle remover. Itodo mo na. Tsaka Ikaw naman yung mag-nail cut sa nanay mo. correct. Kudkurin yung ingrown. At Di ba? saka partner, wag naman yung nagdadrama-drama ka ngayon na gusto mong hawakan yung kamay ng nanay mo kung kailan busy-busy. Ura-urada, agad-agad. Naitingnan ko daw po yung kamay ninyo, sabi ng tambalan. May ginagawa. Nakakaloka. Pero yun yung it's one thing that you can do. Yes. Kung Oo. di naman kayo parang you're not that type of daughter or son, may mga ganun na hindi naman sila touchy, hindi sila lumaking touchy. I-observe mo na lang from afar. Pwede rin pag malapit. Oo. Gusto mo gamit ka ng lente. Ikaw, Pwede nasa rin. sayo. Para makilatis mo ilang linya na ang meron sa correct. kamay nila. Kung totoo ba na kung ano nakamarka na ugat ay ang pangalan ng soulmate. Di ba may may mga lumalabas Soulmate. Oo, parang kung ano daw yung nakasulat na yung parang Ugat, letter. Parang ako, ang ugat ko, Oo. partner, letter H. Kaya all the while, nung Letter bata. H ba yan? Letter H ito. Parang ganun. letter X yata. Parang ganon. Pero all the Letter K while, pwede or din. K, pero ako, Oo. tingin ko sa kanya, letter H. So Oo. all the while talaga, inisip ko soulmate ko, magsa-start sa letter H ang pangalan. So di ba may mga ganon eh. So the hands, madami siyang function at marami siya, ang drama ng kamay. Oo. Di ba? Napakadrama ng kamay. So tingnan mo yung kamay na nanay mo. Ngayon na.
Sige, Diba? Tingnan pagmasdan mo kung ano yung makukuha mong mensahe Correct. mula sa kamay ng nanay mo. Diba? Ang dami mo makukuhang mensahe dyan eh, na pag hindi mo nilagaan yung kamay mo, magiging ganun. So, yung ngayon pala pag nakita mo na ayaw mo ng ganyang klase ng kamay. Yan. Di gamit ka na ng marami lotion. Kaya pag nakita mo, talaga naman tama pala na kapag ka nagkudkod ng CR, mag-gloves. Dahil kung hindi, madadry. Madadry. Yun yung mga makakuha nyo. Pwedeng ganon, makuha po ninyo mensahe. O pwede makuha ninyo na, ito po yung mga kamay na nag-alaga sa akin. Totoo yun. Ito yung kamay na napagod, na magtrabaho para sa akin. Diba? Ang kamay na bumuhay sa'yo. Correct. Ang kamay na naghuhugas ng pinggan, ang kamay nagluluto ng masarap para sa inyo. Ang kamay, yun ang kamay yun na eh. naghugas ng puwet mo nung baby ka. Diba? Lahat yan. So, kumbaga yung kamay ng nanay natin na talagang ang laki ng naging kontribusyon sa buhay natin. And itong ganitong klase ng kwento, mga kaibigan, no, ma-realize mo talaga ang galing ni Lord. True. Diba? Ang galing ng pagkakagawa sa mga ng mga bagay-bagay sa mundo. At lalong-lalo yung pagiging magulang, pagiging ina, pagiging tatay. Hindi lamang ito sa tao eh. Minsan mamamangha ka kahit sa mga hayop, partner. Di ba ang isang hayop, halimbawa, aso. Correct. Di ba pag naging ina sila, ang Tama. galing mama-amaze ka eh. Biglang dati selfish sila, sarili lang nila iniisip nila. Ngayon, 'di ba kapag lumapit, Yes, may lumapit sa sa bagong, bebe nila. Oo, parang nagagalit sila. Correct, pinoproteksyonan nila yung mga anak nila. Mga anak nila. 'Di ba? Napanood nga akong video din. Pusit naman ganun din pag pag nangitlog sila, nangingitlog ba sila? Basta pag nanganak sila. Nagre-reproduce sila. Oo, yung anak nila binabantayan lang nila nung pumapatong sila doon sa mga anak nila para hindi lapitan. Hanggang sa magutom na sila. 'Di ba? Ganun ka-sacrificial ang mga magulang. Si pinupusit yun, ha? Correct. Diba? Diba? Tas yung isda. Hindi ka naman pusit. Yung libag mo lang kasing itim. Diba? Minsan yung gilagid mo kasing itim Oo din. din. Diba? Pero definitely hindi ka pusit. Diba? Kasing kunat ka din. Pero hindi ka naman pusit. Diba? Yun pa lang. Diba? Ma-amaze Na hindi na walang yung brain that functions like us human, humans. yes. Diba? Diba? Yung ganun pa lang. Ano ba? Yung mga isda, halimbawa, di ba may mga isda na yung mga magulang nila, di ba? Tas yung itlog nila, kinakain nila. Ay, hindi kinakain, nasa bibig lang. Correct. Para para maproteksyonan din Oo. yung mga eggs na yun hanggang sa maging isda na talaga sila at Isipin mo maglabasan. yun. Kasi yung mga nanay na yun, yung mga tatay na yun, hindi sila kumakain hanggang sa magutom na lang din sila. Correct. Ganun po yung mga magulang. At yung mga ganitong klase ng kwento, marirealize mo lang kapag naging magulang ka na rin. Actually, kung halimbawa mga bata ka ngayon. Corny yung usapang to para sa inyo. Ka, inis ka, patay ka na ng radyo. Wala ka na sa FB Live. Ay, di relate, nanay, di ba? Oo, wala. Oo, pero pag naging nanay ka, correct. o naging tatay ka, may intindihan mo yung mga ganitong klase ng usapan at makaka-relate ka. Tama. So, isang pagpupugay at isang malaking check ng pink na ballpen. Ayan. At isang pagpupuri sa lahat ng mga nanay ngayong araw na ito kahit hindi Mother's Day. Celebrate your mother even if it is not Mother's Day. 'Di ba? Kasi blessing yung everyday na buhay sila at everyday na healthy sila. Yes. Diba? Salamat, Pepel, for sharing your story with us. Thank you. May panibago kong alias kay Pepel. Ano? Dahil JJ ko, FF. FF. Sige. Nasa sayo yan. Hi, FF. Hi, FF. Lelep yan. Salamat dahil nakakatuwa ang ng kwento ng nanay mo and panood mo sa kanya itong Facebook live video na ito, Yes, Pepel. oo. Ha? Yan naman ang kagandahan ng teknolohiya ngayon. Salamat, Pepel, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Yahoo! Maraming salamat. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Ngayong Feel Good Tuesday ay nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!